So after 2 years, naisip ko rin na gumawa ng merch kagaya ng mga sikat. Kaya nag-open ako ng editor at in-type ang logo. Discarding Marino. Easy money, pero hindi ako to. Gawin natin ang tama. Una, kailangan natin ng artist na gagawa ng logo. Maraming malulupit na nagpasa pero hindi talaga pasok sa timpla ko. Kaya umabot pa ako sa paghahanap sa ibang bansa. Marami akong nakausap pero ang talagang tumatak sa akin ay ang artist ng handwritten calligraphy sa bansang Italy. Yes, I'm in Italy. Yeah, which part in Italy? In Sicily, southern part. Ah, Sicily. Eto, si Salvo. At nakilala ko siya sa Fiverr. Website to ng mga freelance designer sa buong mundo at isa siya sa mga top rated artists ng platform. I love the platform because it gave me the opportunity to work with customers all around the world. I'm working with customers in Philippines or in South America. Maraming services dito gaya ng narration, video editing at logo design. I am planning to create a logo for the page. Yeah, I can create the handwritten lettering for the full name. And then we can just decide which element to keep or... Sinuyod ko na ang buong Fiverr at marami talagang magagaling na artist dito. Pero ang art ni Salvo ang isa sa mga nag-stand out. I think your work is like one of the most unique in Fiverr that I have seen. It's really good. There are a lot of great calligraphers on Fiverr. They are very close to the original technique. They don't try to create something different. Yeah, that... I prefer to create my own style. Ang estilo na taliwas sa traditional na technique at ang mga reviews. Kaya masasabi mong hindi lang siya nandito para sa pera. The translation of the name, what does it mean? A mariner's way of doing things. Okay, like a lifestyle. Yeah, like a lifestyle. Okay. Yeah. Do you want to see a version with a circle around the letters? For example, I would... Binigay ko ang maliliit na detalye at tumagal lang ng 15 minutes ang pag-uusap namin. Okay, we can easily create a different version and decide which one works best. That will be all for now, Salvo. Thank you so much for your time. Thank you. Abuti ng ilang araw bago niya matapos ang design. Kaya lipat muna tayo sa parte na kasing importante din ng logo. Ang tela ng damit. Marami akong pinadeliver na iba't ibang brand ng damit para talagang maisa-isa ko kung anong pinakamainang gamitin. At umabot ako sa top 3. Shirt number 3. Top level yung tela, tsaka maganda yung fit. Kaso nga lang, nung in-order ko yung colored version. So ito yung colored version ng shirt number 3. At kung makikita nyo, nag-bleed na siya dito sa puti. So hindi to pwede. Shirt number 2. Ito yung pinakamagandang tela sa lahat na nabili ko, pero hindi ko masyadong gusto yung fit. So, titestingin natin ngayon yung shirt number 2 dito sa washing machine. 100% cotton. Pag nilabhan mo... So, after labhan, medyo umurong yung damit. Kung saan nandun yung advantage ng shirt number 1. 100% cotton, pero pre-shrunk. So, kahit labhan nyo to sa washing machine, hindi to uurong. So, in-order ko naman yung colored version nito at nilabhan ko siya ng ilang beses kasama yung ibang damit ko. Kahit ilang oras ko na siyang binabad dito, hindi talaga siya humalo dito sa puti. Okay to. At yung pinakamalupit sa lahat, maganda yung fit. So, pupunta tayo ngayon sa factory para umorder ng marami. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. Gusto ko ngayon sa Valenzuela. Medyo mahirap ang parking sa lugar. Kailangan ko rin yung opinion mo sa kulay. So, dito namin kukunin yung mga shirt kasama ko si Robert. Limang kulay dun sa color. Kailangan kasi makita yung color sa personal eh. Okay, habang pinaprepare yung shirts namin, naghihintay kami. Tagal din inayos yung mga damit, sobrang dami din kasi. Tsaka variety. So nahihirapan yung mga tao na i-sort out yung mga kailangan ko. Nag-vlog kayo, sir? Or video-video lang? Abot na kami ng alas 5, mga sir. Makulimlim na, pre. Ito naman yung mga white tsaka black. Sige, sir. Thank maraming you, salamat. Sige po. Chat lang tayo, sir. Sige, sir. Ingat po. Pupunta naman kami ngayon Santa Mesa. Ito na yung huling kanto bago kami makarating dun sa printing shop. Ibababa lang namin yung mga t-shirt. Tapos kakausapin ko lang yung bantay. Ang printing shop ang pinakamahirap na parte. Dahil wala silang reviews, kailangan mo talaga silang kilalanin isa-isa. Dito na tayo sa may printing shop sa may Santa Mesa. Medyo malayo rin, pero malapit lang kasi sa training center ko sa may Intramuros, kaya pinuntahan ko na ngayon. Ito yung first choice ko. Mabigat siya eh. Ito yung DTF. Tapos, tapos ito silkscreen. Yung silkscreen. Ilang araw din ako nag-research tungkol sa proseso ng print. Pero kahit pinaghandaan mo, di talaga maiiwasan ang mga problema.
So ngayong araw sinend ng printing shop yung first batch ng samples namin sa damit. At nung makita ko, medyo disappointed ako dun sa print na ginawa nila. So sa phone lang kami nag-uusap gamit yung mga measurement na ginamit nila. So sinesend nila sa akin tapos pinapa-aprobahan. So ito yung ginagawa ko ngayon. Nagsusukat ako ng damit para maibigay ko sa kanila. Parang hindi ideal kung sobrang daming ipapagawa ko. Nagre-rely ako dun sa pictures na sinesend nila. Every readjustment na ginagawa namin, inaabot ng isang araw bago nila masend yung susunod na design, which is napakatagal. Sinabi ko na hindi pwede yung ganitong klase ng sistema. Kailangan kong pumunta sa shop nyo para ma-check ko mismo yung placement ng logo tsaka yung size, which is mamaya pupuntahan ko para makita ko ng personal yung ginawa nila. Dito na ako sa Santa Mesa para puntahan yung printing shop para ayusin yung problema dun sa mga shirt. Bali, pinadala po yung sample ngayon, discarding Marino. Ayun po yun. Ito ang pinakaunang merch kaya gusto kong ma-minimize sa mga pagkakamali. Bali, papaulit ko po. Bawat detalye, kahit isang sentimetro, ay napakahalaga. Kasi yun yung usapan nito. Okay, wait lang. So ito, ginamit nila dito 4 inches, so gusto ko nasa 2.5 lang. Tsaka ito, ginamit nila 2 inches, gusto ko nasa 1.5. Nasa 1.5 lang po yung... Tila sumasabay ang ulan sa mga pangyayari. Parang pinapaalala nito yung mga panahon na gusto ko pang baguhin ang pangalan. Discarding Marino. Noong una, dapat isa tong channel tungkol sa pera. Sa 10 years ng experience, gusto kong ibahagi sa mga Marino ang tamang galaw sa stock market. Pero nung inumpisan ko yung mga videos, hindi ako nag-e-enjoy. Para lang din akong nagtatrabaho. Kaya nag-transition ako sa talagang hilig ko. Filmmaking. Gumawa ako ng mga documentary na mga vlogs na may mga konting aral. Kahit sa pulang nanonood, dito ako nakahanap ng fulfillment. Challenging gawin ang bawat episode pero para lang akong naglalaro. Kaya napakabilis dumaan ng 2 taon. Dumami ng mga nanonood, tumatakas sa mga tao ang pangalan. Nais ko man palitan to ng pangalan ko pero sa paglipas ng panahon, hindi lang sa akin, umikot ang kwento. Naging kwento na rin to ng mga kasama ko sa barko, ng mga hirap na dinanas namin at ng selebrasyon ng bawat tagumpay. Naging masaya ang paggawa ng video sa loob ng 2 taon din sa mga messages at comments nyo. Pero sa pagkakataon to, parte na kayo ng kwento. Dahil namin isushoot yung mga pictures para dun sa first batch ng damit. So meron pala tong 2 size, isang oversize tsaka isang regular. So kasama ko ngayon si Mark, galing pa tong Las Piñas. Dito po kayo sa may rope. Maglalakad po kayo papunta dito. 2, 3, go! Ikod. 1, 2, 3...